Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan nito ni Ayoy. Taong 1975, Cebu. Noong mga panahong ito, nagtatrabaho sa isang gulayan si Ayoy. Bagaman kabilang sa mga orihinal na naninirahan sa lahog, ang kanilang pamilya ay hindi na umangat pa sa buhay. Yung nanay niya tumandang katulong, habang ang kanyang ama naman nagkasakit na lamang doon sa merkado nang hindi pa nagkakaroon ng malaking ipon. Maagang nakapag-asawa ang tatlo niyang nakatatandang kapatid. Kaya naman nang umalis ang mga ito, maagang naipasa sa kanya ang mga responsibilidad. Kinasusuklaman ni Ayoy ang ganong sitwasyon ng buhay, ngunit wala siyang magagawa. Kahit may sakit ang kanyang ama, hindi may pagkakaila ang takot niya rito. Noon pa man, pinalaki sila nito sa disiplina, takot at pagtitiis. Kaya kahit yun ay mahina na, wala pa rin siyang lakas ng loob na tumutol sa mga nais nitong ipagawa. At dahil sa bagay na yan, kung kaya't hindi lang pagtatrabaho sa gulayan ang pinagkakaabalahan niya. Kapag uuwi siya, kailangan niya pang tumulong sa mga gawain bahay at makakapagpahinga lamang sa oras na tapos na ang lahat. Ipinagbabawal din ng kanyang ama ang barkada, kaya ni minsan hindi man lang niya naranasan ang buhay binata. Kaya sa katagalan, nang medyo nagkakaedad na siya, dito niya na sinubukang magrebelde sa mga magulang nila. Hindi dahil sa masama siyang anak, kundi dahil sa sawang-sawa na siya sa halos walang katapusang parusa sa buhay niya. Akala niya may magbabago, ngunit ang hindi niya alam, ito ang simula ng mas matinding kalbaryo. Nang mapansin ng tatay niya ang tungkol dito, maya't maya na ang naging paalala nito. Sinasabi ko sa iyo, Ayoy, iwasan mo yung mga barkada mo. Pinapahamak mo lang ang buhay nila. Nakakalimutan mo na ata ang usapan natin. At parang nalilito ka na sa lugar mo rito sa ating pamilya. Gusto mo bang ipaalala ko sa iyo uli ang lahat para magtanda ka? Ito ang madalas na maging babala ng kanyang ama. Pero dahil sa binata na si Ayoy at malakas na, hindi niya na ito gaanong iniintindi. Ang palagi niyang iniisip noon, may hinanang tatay niya, kaya wala na itong magagawa. Pero isang gabi, nang mataong naging abala siya sa trabaho dahil sa dami ng mga mamimili, di siya nakasama sa kanyang mga kaibigan. Mag-aalas 9 na rin siya noong umuwi, sa kadahilanang nag-aya ang kanilang amo na mag-inuman sa bahay nito. Pagdating niya ng bahay, nadatnan niya ang bakuran na tahimik. Sarado na ang mga pinto at bintana at mula sa labas, ramdam niyang nagpapahinga na ang mga magulang niya. Kaya para hindi makaistorbo, pasimple siyang pumasok. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto, ngunit pagdungaw niya sa loob ng bahay, biglang nanlaki ang kanyang mga mata sa kanyang mga nakita. Malapit sa mga upuan, nakatayo ang tatay niya. Nanlilisik ang mga mata at may hawak-hawak na itak. Sa harapan nito may isang nakatayong kawayan kung saan nakatuhog ang kalahating katawan ng kanyang kaibigan. Buhay pa ang taong yon pero alam niya na malala na ang kalagayan nito. Ang hindi niya lang maisip, paano ito nagawa ng gano'n ng kanyang ama? Kahit na sino, mabablangko ang utak kapag nakakita ng ganoong bagay. Kaya walang sabi-sabi, agad siyang kumaripas ng takbo papalayo. Pero di pa man siya nakakalabas ng bakod nila, nakita niya ang tatay niya na nakatayo sa harapan ng daan. Nakatutok sa kanya ang hawak nitong itak habang paulit-ulit siya na sinisenya sana pumasok. Kaya naman kahit takot na takot, wala siyang nagawa kundi ang sumunod. Habang naglalakad, rinig na rinig niya ang boses nito na kakaiba. Para itong dalawang matandang lalaki na sabay na nagsasalita. Napakalalim ng boses, hindi makatao. Nang makarating siya sa pinto, nangangatog na ang tuhod niya.
Basang-basa na rin ang kanyang salawan dahil sa takot na hindi niya mawari kung saan nagmumula. Yon ang unang beses na makakita ng ganon si Ayoy, kaya halos masiraan siya ng bait. Pagpasok niya sa loob ng bahay, kagad na isinara ng kawangis ng kanyang ama ang pinto at laking gulat na lamang niya nang bigla itong gumapang hanggang sa parang maging kambing na ang itsura nito. May mga nagtatayuan itong balahibo sa likod, kulay abo at itimang balat at mga matang parang nanghihigop ng kaluluwa. Nakabaliktad din ang mga sungay nito at yung huni nito ay hindi niya maihahalin tulad sa kahit na anong hayop na narinig niya. Baliktad din ang estado ng mga paa nito dahil ang kanilang mga tuhod ay nakabaliktad. Gayunpaman, nakakapaglakad ang nilalang ng maayos. Maya-maya pa, nagtago ito sa mga kartong nakatambak sa likuran ng hagdan nila. Doon, nagsimula na silang magkatitigan ng kanyang ama, kasabay ng pag-uwika nito sa kanya ng, Ito ba ang kaibigan mong palagi nag-iimpluwensya sa'yo? Sinabihan na kita, Ayoy, pero hindi ka marunong makinig. Kailangan ko pang gawin ang lahat ng to para mahimasmasan ang utak mo. Ngayon sabihin mo, nakakatuwa ba ang ginagawa mong pagre-rebelde sa amin? Wala kang utang na loob. Hindi mo alam ang pinagdaanan ko para maitaguyod kayo. Sa pagpapatuloy ng pagsasalita nito, doon niya nalaman ang kamalasang kaakibat ng tangang aral ng kanyang ama. Mariin itong inilahad na yun ang rason kung bakit nanatiling mahirap ang kanilang pamilya. Ngunit kahit ganun, hindi mahalaga para sa kanya ang yaman dahil ang importante may kapangyarihan siyang magparusa sa kahit na sino kung ito'y kinakailangan. Matapos nitong magwika, bumulong ito ng mga dasal sa kawayan. Ilang segundo lang ang lumipas. Nakita niya ang maliliit na sanga ng kahoy na parabang sinusunod ang utos ng kanyang ama. Kagad itong pumasok sa tenga ng kaibigan niya at hindi nagtagal, tumagos ito sa mga mata, sa muka at dumaan din sa bunganga hanggang sa magsimula na itong mangisay ng marahas at tuluyang bawian ng buhay. Nang mawala na ito, nilamon ng lupa ang kawayan hanggang sa maging normal na ang sahig nila. Doon, nawala na rin ang kakaibang anyo ng tatay niya. Ngunit sa kabila nito, ramdam niya pa rin ang nagtatago nitong kapangyarihan. Makinig ka. Kapag lumapit ka pa ulit sa kanila, iisa-isahin ko sila. Wala akong pakialam kung kani-kaninong mga anak ang mga kaibigan mong yan. Gawin mo ang trabaho mo at magkakasundo tayo. Ginawa naman ni Ayoy ang bagay na yun. Pero pagkaraan ng ilang buwan, ang takot ay muli na namang nawala. 7 buwan ang lumipas matapos ang malagim na gabing yon. Sa loob ng panahong yon, nagpakabait si Ayoy. Tumutulong sa gulayan, hindi lumalabas ng bahay pagkatapos ng trabaho at umiiwas sa lahat ng dating kaibigan. Ngunit ang tao, gaano man katindi ang karanasan, may kakayahang makalimot, lalo na kung ang memorya ay nagiging malabo sa paglipas ng mga araw. Nagsimula itong muli sa isang ordinaryong araw sa palengke. Habang nagtitinda si Ayoy ng mga gulay, may lumapit sa kanyang isang pamilyar na muka. Si Ramon, isa sa kanyang mga dating kaibigan na matagal na niyang hindi nakita. Ayoy! Kumusta ka na? Akala namin patay ka na eh. Di ka na kasi nagpapakita. Napatitig si Ayoy sa mukha ni Ramon. Sa isip niya, may bumubulwak na mga alaala. Ang dugo, ang kawayan, ang nilalang na nakatago sa likod ng hagdan. Ngunit parang may ulap na bumabalot sa mga memoryang yon. Parang panaginip na hindi niya matandaan kung totoo ba o hindi. Grabe ka naman, Ramon. Marami lang kasi akong ginagawa, kaya ganoon. Sagot naman ni Ayoy. Sumama ka sa amin mamaya.
Magkita-kita tayo sa may simbahan. Hinahanap ka na ng grupo eh. Kaya pumunta ka ha. May kung anong puwersa na nagtulak sa kanya na tumungo. Marahil ang pagkasawa sa pang-araw-araw na pagtitiis. Marahil ang pagnanais na maging normal kahit isang gabi lang. O marahil dahil sa kakaibang pakiramdam na ang lahat ng kanyang kinakatakutan ay isa lamang masamang panaginip. Nung gabing yon, lihim siyang lumabas ng bahay. Mag-aalas 8 na ng gabi at alam niyang natutulog na ang kanyang mga magulang. Dahan-dahan niyang binuksan ang pintana sa likod ng bahay at tumalon palabas. Ang hangin ay malamig. Ang buwan ay buo, nagbibigay ng sapat na liwanag sa madilim na daan. Nakarating siya sa may simbahan kung saan naghihintay ang kanyang mga kaibigan. 5 sila. Si Ramon, Gaspar, Pepe, Rodel at si Dagul. Masaya ang kanilang naging pagkikita. Puno ng tawanan at kwentuhan tungkol sa mga nakaraang panahon. Oy Ayoy, bakit parang takot na takot kang lumabas ng bahay dati? May nangyari ba? Tanong ni Gaspar habang nagpapasa ng sigarilyo. Nag-isip si Ayoy kung sasabihin niya ba ang totoo. Ngunit sino ba namang maniniwala sa kanya? Na ang kanyang ama ay may alagang aswang? Na nakapatay ito ng tao gamit ang kawayan at salamangka? Ha? Wala. Mahigpit lang talaga si tatay. Sagot niya. Pinipiling itago ang katotohanan. Ang hindi niya alam, may isang pares ng mga mata na nakatitig sa kanila mula sa kadiliman. May nilalang na nag-aalab ang mga mata. Nakahiga sa isang lumang bubong ng bahay. Minamasda ng bawat paggalaw nila. Kinabukasan, nagising si Ayoy sa sigaw ng kanyang ina. Ayoy! Ayoy, gising na! Pagmulat niya ng kanyang mga mata, nakita niya ang kanyang ina na nakatayo sa may pinto. Namumutla ang muka. Ano po yun, Nay? May mga pulis sa labas. Nagtatanong tungkol sa kaibigan mo. Bumagsak ang malamig na pawis sa katawan ni Ayoy. Agad siyang tumayo at lumabas ng bahay. Sa bakuran, nakita niya ang 2 pulis na nakikipag-usap sa kanyang ama. Ngunit ang nakapagtataka, kalmado ang mukha ng kanyang tatay. Walang bahid ng takot o pag-aalala. Ikaw ba si Ayoy? Tanong ng isang pulis. Oo. Kilala mo ba tong si... Anong pangalan nito? Ramon? Pagtango niya, bigla itong sinundan ng isa pang pulis na nakatayo sa likod ng kausap niya. Natagpuan siya kanina sa may ilog. Patay na. At nang marinig niya ito, parang bumigay ang kanyang mga tuhod. Hindi siya makapaniwala. Kagabi lang kasama niya si Ramon. Nagtatawanan sila, nagkukwentuhan, at ngayon. Ha? Paano siya namatay? Takang tanong ni Ayoy. Hindi namin alam eh. Pero kakaiba ang kalagayan ng katawan niya. Para may tumubo sa loob ng kanyang katawan. May mga sanga ng kahoy. Nanlaki ang mga mata ni Ayoy. Napatingin siya sa kanyang ama. At doon, sa likod ng kalmadong mukha nito, nakita niya ang bahagyang ngiti. Isang ngiting nagsasabing, Sinabi ko na sa iyo eh. May kalalagyan sila. Nang makaalis na ang mga pulis, agad na hinila ng kanyang ama si Ayoy papasok ng bahay. Sinarado nito ang pinto at kinompronta siya. Ramdam na ramdam niya ang matinding galit nito na animoy bunga ng isang pagtatraidor na walang kapatawaran. Akala mo hindi ko alam? Akala mo nakalusot ka? Sinabihan na kita, Ayoy. Sinabihan na kita ng maraming beses. Pero tay, hindi ko... Huwag mo akong lokohin! Tumigil ka!
Sigaw ng kanyang ama at sa isang iglap, nagbago ang anyo nito. Ang kanyang mga mata ay pumula, ang kanyang balat ay naging itim, at sa kanyang mga kamay, tumubo ang mahahabang kuko na parang mga pangkalmot. Napaurong si Aroy hanggang sa mabangga niya ang pader. Nakita niyang lumabas ang nilalang mula sa ilalim ng sahig. Yung parehong aswang na nakita niya noong unang gabi. Ngunit mas malaki na ito ngayon. Mas nakakatakot. Ang mga sungay nito ay mas mahaba at ang mga mata nito ay nagniningas ng pula. Tatay, patawarin niyo po ako. Huli na ang lahat. Isa sa 5 kaibigan mo ang patay na. At kung hindi ka titigil, susunod ang iba pa. Dahil dito, napaluhod siya sa harapan ng kanyang ama. Umiiyak, nagmamakaawa. Ngunit ang tanging tugon na nakuha niya ay isang sampal na nagpabagsak sa kanya sa sahig. Dahil anak kita, hindi kita papatayin, pero magbabayad ka. Makikita mo kung paano ko sila iisa-isahin. At wala kang magagawa sa bagay na yun. 3 araw ang lumipas matapos ang pagkamatay ni Ramon. Sinubukan ni Ayoy na balaan ang kanyang mga natitirang kaibigan. Pero, sino ba naman ang maniniwala sa kanya? Sinabi niyang may aswang, na ang kanyang ama ay may kapangyarihan, na lahat sila ay nasa panganib. Pero lahat ng kaibigan niya, tumawa lang. Ayoy naman, kung may alitan kayo ng tatay mo, huwag mo siyang siraan. Tsaka, mabait si Tiyo Bunok. Masyado mo lang pinoproblema ang pagkawala niya. Si Ramon, malamang may sakit yun. O baka may kaaway na hindi natin alam. Huwag ka mag-alala. Magiging maayos din ang lahat. Wika ni Gaspar sa kanya. Ngunit nagkamali sila. 1 linggo matapos ang pagkamatay ni Ramon, natagpuan si Gaspar sa kanyang sariling bahay. Nakaupo ito sa silya. Ang mga mata ay bukas na bukas. Ang bibig ay nakanganga. At sa loob ng kanyang katawan, mula sa bunganga hanggang tiyan, may nakatagos na malaking tangkay ng kawayan na nagbukas ng kanyang dibdib mula sa loob. Ang mga kapitbahay ang nakakita sa kanya noong umaga. Ang sigawan ay umabot sa Karatig Barangay. At muli, dumating ang mga pulis. Walang paliwanag. Kalmado ang ama ni Ayoy. Tay, tumigil na po kayo. Wala na silang kinalaman sa akin eh. Hindi na ako lalabas. Hindi na ako. Sinabi ko na sa'yo, iisa-isahin ko sila. At wala ka nang magagawa kundi ang manood. Huli na ang lahat para makiusap. Huli na para sa lahat. Bakit po? Bakit ba kailangan niyo silang patayin? Tumayo ang kanyang ama at lumapit sa kanya. Hinawakan nito ang kanyang balikat at tiningnan siya sa mga mata. Dahil kailangan mong matuto. Kailangan mong maintindihan na ang lahat ng iyong kilos ay may kapalit. Ang bawat pagsuway mo ay may kabayaran. At kung hindi ikaw ang magbabayad, ang mga taong nakapaligid sa iyo ang magdurusa. At alam kong hindi mo na ako pakikitaan ng respeto kung hindi ko muling ibabaon sa iyo ang takot na minsan kong binigay. Pero tay, hindi naman nila kasalanan yun eh. Hindi importante yon. Ang importante matuto ka. At kung kailangan kong patayin ang lahat ng taong lumalapit sa iyo para maintindihan mo, gagawin ko. Sa bawat kasalanan, matuto kang may kaakibat yang kapalit. At sa pamamagitan nito, pagninilayan mo ang lahat ng kapangahasan mo. Napaupo si Ayoy sa sahig. Umiiyak. Wala siyang magawa. Wala siyang kapangyarihang pigilan ang kanyang ama. At ang mas malala,
Alam niyang ang bawat kaibigan niya ay unti-unting mamamatay. 2 linggo ang lumipas. Si Pepe naman ang sumunod. Natagpuan siya sa bukid, nakadapa sa lupa. Ang kanyang buong katawan ay puno ng maliliit na butas. At mula sa bawat butas, may umuusbong na maliliit na dahon ng kawayan. Parang hardin ng kamatayan ang naging katawan niya. Isang nagbibigay buhay na bangkay na nagpapalaki ng mga halaman. Nang mabalitaan ito ni Ayoy, napasuka siya. Hindi niya kinaya ang imahe na lumitaw sa kanyang isipan. Si Pepe, ang pinakamasiyahin sa kanilang barkada, ang laging nagpapatawa sa kanila kapag malungkot, ngayon ay isa ng patay na punla. 2 na lang, Ayoy. Pagkatapos ng 2, titigil na ako. Sapat na yon para matuto ka. Sabi ng kanyang ama ng gabing yan habang kumakain ng hapunan. Kalmado, parang wala lang ang nangyari. Naging tulala si Ayoy. Hindi na siya makakain, hindi na siya makatulog. Bawat gabi nakikita niya sa kanyang mga panaginip ang mga mukha ng kanyang mga kaibigan. Sumasamo, nagmamakaawa, nagtatanong kung bakit, at hindi niya alam ang sagot. Kalaunan, hindi niya makayanan ang sitwasyon. Isang gabi, habang natutulog ang kanyang mga magulang, lumabas siya ng bahay at tumakbo papunta sa bahay ni Rodel. Rodel! Rodel! Buksan mo ang pinto! Wika niya habang kumakatok. Maya-maya bumukas ang pinto at lumabas si Rodel. Inaantok at nagtataka. Oh, Ayoy! Anong ginagawa mo rito? Mag-aalas 2 na ng madaling araw, oh. Naantok pa ako eh. Rodel, kailangan mo nang umalis. Kailangan mo tumakas. May papatay sa'yo. Ano? Ano bang sinasabi mo, Ayoy? Yung tatay ko, may alaga siyang aswang na nakakakita sa bawat kilos ninyo. Hindi siya titigil hanggat may natitirang buhay sa inyong 5. Siya ang pumapatay sa mga kaibigan natin. At ikaw na ang susunod. Kailangan mo lumabas dito. Ngayon na! Tiningnan siya ni Rodel na parang baliw. Bagaman hindi ito nagsasalita, batid niya na hindi ito naniniwala sa mga bagay na kanyang sinasabi. Ayoy! Ano bang pinagsasasabi mo? May lagnat ka ba? Kulang ka ba sa tulog? Umuwi ka na nga. Hindi ako baliw. Sinasabi ko sa'yo, umalis ka rito. Pumunta ka sa ibang lugar. Sa Maynila. O kahit saan. Basta lumayo ka. At nang marinig ito ng kaibigan niya, bigla itong natahimik. Pinag-aaralan ang mukha niya. Nakita niya ang takot sa mga mata ni Ayoy. Isang takot na hindi niya maipaliwanag. Ayoy, ayos ka lang bang talaga? Hindi. Pinapatay ng tatay kong mga kaibigan ko at wala akong magawa. Hindi ko mapigilan. At kung hindi ka aalis ngayon, ikaw ang susunod. Bayan. Ayoy, pumasok ka nga muna. Magkape tayo. Hindi. Wala na tayong oras. At sa sandaling yon, naramdaman ni Ayoy ang malamig na hangin sa kanyang likuran. Dahan-dahan siyang lumingon at doon nakatayo sa kadiliman ang kanyang ama. Rodel, magandang gabi. Ayoy, umuwi ka na. Hindi kami sanay na makita ka sa labas ng ganitong oras. Banayad na wika ng kanyang ama. Nang marinig niya ang mga katagang yan, bigla siyang nakaramdam ng matinding takot. Ang kanyang mukha ay mabilis na namutla. Tay? At ikaw, pumasok ka na rin. Pagpasensyahan mo na ang ginagawang pang-iistorbo ng anak ko sa'yo.
Kalmadong-kalmado ang pananalita ng kanyang ama. Ngunit ramdam niya ang matindi nitong pagkukunwari. Maya-maya, biglang lumabas ang aswang mula sa likod ng kanyang ama. Ang parehong nilalang na nakatago sa likod ng hagdan. Sa isang iglap, nahawakan nito si Rodel sa leeg at binuhat pataas. "Tay! Tama na!" Ngunit hindi ito nakinig. Bumulong ito ng mga salita sa dilim at mula sa lupa tumubo ang isang kawayan. Mataas, matayog at matutulis sa dulo. Sa isang mabilis na galaw, ibinaba ito ng aswang hanggang sa matuhog ito ng kawayan mula sa likod na mabilis na bumaon at lumabas sa dibdib. Ang sigaw ni Rodel ay tumagos sa gabi. Sigaw ng sakit, takot at kawalan ng pag-asa. At habang unti-unti siyang namamatay, nakatitig siya kay Ayoy. Ang kanyang mga mata ay puno ng tanong. "Ayoy, bakit?" Na siya namang hindi niya masagot. Matapos ang pagkamatay ni Rodel, hindi na nakabangon si Ayoy sa kanyang higaan. Hindi na siya kumakain. Hindi na siya nakikipag-usap. Ang kanyang mga mata ay tulala, nakatitig sa kawalan, na parabang nawala na ang kanyang kaluluwa. Ang kanyang ina naman ay nag-aalala. Paulit-ulit siya nitong kinakausap tuwing dinadalhan siya nito ng pagkain, ngunit wala siyang nagiging tugon. Nakahiga lamang siya sa lumang higaan, nakatitig sa kisame at humihinga ng mabagal. Parang lahat ng kagustuhan sa mundo ay nawala na sa kanya. At parang mas pinipili na lamang niyang yakapin ang kamatayan kaysa magtagal pa sa ganoong kalbaryo ng buhay. Batid ng kanyang ama na nang hihina na siya dulot ng mga nangyari, kaya nagpa siya itong isalba ang kanyang buhay. At yun ay sa pamamagitan ng pansamantalang pagkulong sa kanyang wisyo. Kaya ito gagawin ng tatay niya para maisagawa ang pinakahuling plano, ang pagpatay sa panghuli nitong kaibigan. Matagal din niya itong pinaghandaan, lalo pat si Dagul ay anak ng isang manggagamot na ilang taon na nitong kinasusuklaman. Nais niyang magkaroon ng maligayang pagkamatayang binata kasama ang ama nito. At wala siyang pakialam kung kapalit nito ang katawan at buhay ng kanyang anak. 7 gabi ang lumipas. Katakot-takot na pagdarasalang ginawa ng kanyang ama. Sa loob ng mga araw na yon, nanatili ito sa loob ng silid kung saan siya nakaratay. Hindi rin ito kumain at hindi ito inistorbo ng kanyang ina. Gusto mang pigilan ng nanay niya ang binabalak ng kanyang ama. Wala itong magagawa dahil sa takot na nakatatak sa isipan nito. Kaya naman kahit labag sa kanyang loob, hinintay niya na matapos yon sa ginagawa nitong ritual. Sa loob ng 7 gabi, nanatili si Ayoy sa pagitan ng buhay at kamatayan. Hindi siya tuluyang natulog, ngunit hindi rin siya gising. Ang kanyang katawan ay nakahiga sa lumang banig, ngunit ang kanyang isipan ay naglalakbay sa mga lugar na hindi niya maintindihan. Sa una, nakikita niya ang mga mukha ng kanyang mga kaibigan. Si Ramon na laging nakangiti, si Gaspar na laging may sigarilyo sa bibig, si Pepe na laging nagpapatawa, si Rodel na laging handang tumulong, at si Dagul na hindi niya alam kung buhay pa o patay na. Ngunit habang lumilipas ang mga gabi, unti-unting nawawala ang mga mukhang yon. Parang mga alaala na tinatangay ng hangin, unti-unting kumukupas hanggang sa maging mga anino na lamang. At sa kanilang lugar, pumalit ang kadiliman. Isang kadiliman na walang simula at walang katapusan. Isang kadiliman na parang buhay na nilalang na humihigop sa kanyang kaluluwa. Sa 7 gabi, naramdaman ni Ayoy ang isang bagay na hindi niya maipaliwanag. Parang may pumipigil sa kanyang dibdib. Parang may kamay na sumisiksik sa loob ng kanyang katawan.
at hinihila ang isang bagay mula sa kaibuturan ng kanyang pagkatao. At sa isang iglap na wala ang lahat. Ang huling bagay na nakita niya ay ang mukha ng kanyang ama. Nakangiti, kalmado, at puno ng isang kakaibang kasiyahan. At pagkatapos, purong kadiliman na. Nang magising siya, hindi na siya si Ayoy. O mas tamang sabihin na, si Ayoy pa rin ang katawan, ngunit ang kaluluwa sa loob nito ay iba na. Ang tunay na kaluluwa ni Ayoy ay nakakulong na sa isang maliit na bote. Isang lumang garapon na gawa sa makapal na kristal na may takip na gawa sa tanso at may nakaukit na mga kakaibang simbolo. Sa loob ng bote, walang magawa si Ayoy kundi ang manood. Nakikita niya ang lahat sa pamamagitan ng mga mata ng kanyang sariling katawan, ngunit wala siyang kontrol. Parang nanonood siya ng isang dulang hindi niya magawang pigilan, isang bangungot na walang katapusan. Ang pumalit sa kanya ay ang alaga ng kanyang ama, ang aswang na nakatago sa anyo ng kambing. Ngunit ngayon, sa loob ng katawan ni Ayoy, ito ay may bagong anyo. Kumikilos ito tulad ng isang normal, nagsasalita katulad ng iba, at ngumingiti tulad ng isang normal na tao. Ngunit sa likod ng mga matang yon, nagniningas ang apoy ng impyerno. Maganda ang naging resulta. Ngayon, maaari na nating tapusin ang lahat. Wika ng ama ni Ayoy, habang pinagmamasdan ng katawan ng kanyang anak, na ngayon ay hawak na ng isang aswang. Ang aswang sa katawan ni Ayoy ay ngumiti. Isang ngiting hindi kailanman magagawa niya. Isang ngiti na puno ng kasamaan at pananabik sa dugo. Kailan natin sisimulan, Panginoon? Tanong ng aswang. Ngayong gabi, si Dagul at ang kanyang ama, sabay natin silang tatapusin. Si Mang Karding, ang ama ni Dagul, ay isang kilalang manggagamot sa kanilang lugar. Hindi siya albularyo sa karaniwang paraan. Hindi siya gumagamit ng mga orasyon o mga anting-anting. Ang kanyang kapangyarihan ay nagmumula sa malalim na pag-aaral ng mga sinaunang sining. Mga tradisyon na naipasa mula sa kanyang mga ninuno na dumating pa sa panahon bago ang mga Kastila. Maraming taon na ang nakalipas nang magkaroon ng alitan sina Mang Karding at ang ama ni Ayoy. Hindi alam ng marami ang totoong dahilan. Ngunit may mga bulong-bulungan na ni minsan, sinubukan ng tatay ni Ayoy na humingi ng tulong kay Mang Karding. Tulong na tumanggi itong ibigay. Hindi ko tinutulungan ang mga taong gumagamit ng kadiliman, sabi ni Mang Karding noong panahong yon. Ang kapangyarihang hinahawakan mo ay hindi mula sa liwanag, at ang lahat ng nagmumula sa kadiliman ay magbabalik sa kadiliman. Magmula noon, nagkimkim ng galit ang ama ni Ayoy. At ngayon, pagkatapos ng maraming taon na paghihintay, dumating na ang pagkakataon niya para maghiganti. Nang gabing yon, tahimik ang buong barangay. Ang buwan ay nakatago sa likod ng mga ulap at ang lamig ng hangin ay parang nagdadala ng babala ng kamatayan. Ang katawan ni Ayoy, na ngayon ay kontrolado na ng aswang, ay naglakad patungo sa bahay ni Dagul. Sa kanyang likuran, sumunod ang kanyang ama. Hawak-hawak ang itak na laging kasama nito tuwing may gagawing ritual. Sa loob ng bote, sumisigaw ang tunay na kaluluwa ni Ayoy, ngunit walang nakakarinig. Nakikita niya ang bawat hakbang ng kanyang sariling katawan. Nararamdaman niya ang bawat galaw. Ngunit wala siyang ibang magawa, kundi ang manood lang. Dagul, patawarin mo ako. Patawarin mo ako. Bulong niya sa loob ng bote. Nang makarating sila sa bahay ni Dagul,
Nadatnan nila ang pamilya na nakaupo sa lamesa, kumakain ng hapunan. Si Dagul, ang kanyang ama na si Mang Karding, at ang kanyang ina na si Aling Minda. Isang simpleng pamilya na nabubuhay sa panggagamot at pagtatanim. Kumatok ang ama ni Ayoy sa pinto. Mang Karding, kailangan ko ng tulong. May sakit ang anak ko. Tumayo si Mang Karding mula sa lamesa. May bahid na pag-aalinlangan sa kanyang mukha. Ngunit ang pagiging manggagamot ay nanaig. Hindi niya kayang baliwalain ang isang tao na humihingi ng tulong. Binuksan niya ang pinto at doon nakatayo ang ama ni Ayoy. Hawak-hawak ang balikat ng katawan ng kanyang anak. Pumasok kayo. Sabi ni Mang Karding, bagaman may kumakabog sa kanyang dibdib. May kung anong pakiramdam siya na hindi tama ang nangyayari. Nang pumasok ang dalawa sa loob ng bahay, biglang sumara ang pinto sa kanilang likuran. Napalingon si Mang Karding at doon niya nakita ang pagbabago sa mukha ng ama ni Ayoy. Ang kalmadong mukha ay naging masama, ang mga mata ay naging itim, at ang mga labi ay nakangisi ng kakaiba. Matagal na kitang hinihintay, Karding. Matagal na akong naghihintay ng pagkakataong ito. Wika ng ama ni Ayoy. Nang marinig ito ni Dagul, kaagad itong napatayo mula sa kanyang upuan. Tatay, anong nangyayari? Ngunit bago pa man makagalaw si Mang Karding, ang katawan ni Ayoy ay kumilos. Sa isang iglap, nahawakan nito ang leeg ni Dagul at itinaas ito sa ere. Ang mga paa ng binata ay nakabitin sa kawalan. Ayoy! Anong ginagawa mo? Pagpupumiglas ni Dagul. Ngunit ang sumagot sa kanya ay hindi boses ng kanyang kaibigan. Ang sumagot ay isang boses na malamig at walang bahid ng pagkatao. Wala na si Ayoy, kaibigan. Matagal na siyang wala. At sa sandaling yon, nakita ni Mang Karding ang katotohanan. Nakita niya ang anino sa likod ng katawan ni Ayoy. Ang tunay na anyo ng nilalang na sumasanib dito. Isang aswang na makapangyarihan. Isang nilalang na hindi niya nakita sa loob ng maraming taon ng pagiging manggagamot. Bunok! Anong ginawa mo sa anak mo? Wika ni Mang Karding. Tumawa ang ama ni Ayoy. Isang mahabang tawa na umalingaw-ngaw sa loob ng bahay. Ginawa ko ang kailangan. Ginawa kong lahat para turuan ang anak ko ng leksyon. At ngayon, tatapusin ko na rin ang alita natin. Maya-maya, nakita na rin ito ng asawa ng manggagamot hanggang sa mapasigaw na ito nang makita nito ang kanyang anak na nakaangat sa ere. Tumakbo siya papunta sa kanila. Ngunit isang galaw lamang ng kamay ng ama ni Ayoy at may isa ng sanga ng kawayan ang tumubo mula sa sahig. Humarang yun sa kanyang daan. Huwag kang makialam, Minta. Hindi ka naman kasama sa aking plano. Pero kung pipilitin mo, pwede kitang isama. Nanginginig na napahinto si Aling Minda. Nakatingin siya sa kanyang asawa, sa kanyang anak, sa bangungot na nagaganap sa kanilang tahanan. Si Mang Karding ay dahan-dahang lumakad papunta sa gitna ng silid. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa aswang na nasa katawan ni Ayoy. Pinag-aaralan ito, sinusubukang intindihin ang kalaban na kanyang kinakaharap. Bunok, alam mo bang ginagawa mo? Ang nilalang na yan, hindi mo yan makokontrol kahit kailan. Darating ang araw na ikaw ang sasakmali nito. Hindi mo kailangan mag-alala sa akin, Karding. Mag-alala ka para sa sarili mo. At sa senyas ng ama ni Ayoy, ibinaba ng aswang si Dagul, ngunit hindi ito upang palayain ang binata. Sa halip dahan-dahang pumasok ang mga daliri ng aswang sa dibdib ni Dagul.
Pumasok sa laman na parang wala itong buto. Pumasok hanggang sa mahawakan nito ang pumipintig na puso ng binata. Sumigaw si Dagul sa sakit. Isang sigaw na tumagos sa mga pader ng bahay na umabot sa mga kapitbahay na pumukaw sa mga aso at ibon sa paligid. Tay! Tay, tulungan mo ako! Sigaw ni Dagul. Ngunit hindi makagalaw si Mang Karding. Sa paligid niya, tumubo ang mga kawayan mula sa sahig, mula sa mga pader, mula sa kisame. Isang kulungan ng mga sanga na pumipigil sa kanya. Panoorin mo, Karding. Panoorin mo kung paano mamatay ang anak mo. Tulad ng pagpanood ni Ayoy sa pagkamatay ng mga kaibigan niya. Sa loob ng bote, umiiyak ang tunay na kaluluwa ni Ayoy. Nakikita niya ang lahat. Ang kamay ng aswang sa loob ng dibdib ni Dagul, ang dugo na umaagos, ang mukha ng kanyang huling kaibigan na unti-unting nawawala ng buhay. Ngunit sa sandaling akala ng lahat ay tapos na ang laban, biglang kumilos si Mang Karding. Mula sa kanyang bulsa, kinuha niya ang isang maliit na bagay. Isang bato na kulay itim, makinis, at may mga nakaukit na sinaunang simbolo. Sa ngalan ng aking mga ninuno, sa ngalan ng liwanag na pumupukaw sa kadiliman, pinalalaya ko ang nakakulong at ibinubunyag ko ang nakatago. Isang liwanag ang sumabog mula sa bato. Isang liwanag na napakatingkad, na napakainit, na parabang araw ang pumasok sa loob ng bahay. Ang mga kawayan na pumipigil kay Mang Karding ay nasunog sa isang iglap. Ang aswang sa katawan ni Ayoy ay napasigaw at napatalon pa atras. Binitawan ng puso ni Dagul. At ang bote na naglalaman ng kaluluwa ni Ayoy, ang bote na nakatago sa bulsa ng ama nito, ay biglang sumabog. Pinalaya ang kaluluwa na nakakulong. Naramdaman ni Ayoy ang isang bagay na hindi niya naramdaman sa loob ng mahabang panahon. Ang kalayaan. Ang kanyang kaluluwa ay lumutang sa ere. Malaya mula sa bote na nagkulong dito. Malaya mula sa kadiliman na tumangay sa kanya. Ngunit ang laban ay hindi pa tapos. Ang aswang, na ngayon napilitang lumabas sa katawan ni Ayoy, ay bumalik sa kanyang tunay na anyo. Ang makapangyarihang nilalang na may balat na kulay abo at itim, may mga sungay na nakabaliktad, may mga matang nagniningas ng pula. Nakatayo ito sa gitna ng silid, umuungol sa galit at handang pumatay. Bunok! Ano ang nangyari? Ba't ako napalayas? Tanong ng aswang. Ngunit ang ama ni Ayoy ay hindi na makagawa ng kahit ano. Nakaupo ito sa sahig, nanginginig, ang mga matay puno ng takot. Ang kapangyarihan ni Mang Karding ay mas malakas kaysa sa inaasahan niya. Si Mang Karding ay lumakad papunta sa aswang. Ang itim na bato ay nakataas sa kanyang kamay. Matagal ka nang nagpapahirap sa mga tao, nilalang. Matagal ka nang naghasik ng takot at kamatayan. Ngunit ngayong gabi, matatapos na ang lahat. Tumawa ang aswang. Isang tawa na puno ng pangungutya. Matagal ka nang manggagamot, Karding. Pero hindi mo pa rin alam ang lahat. Hindi mo ko kayang patayin. Mas matagal ako nabuhay kesa sa lahat ng ninuno mo. Mas makapangyarihan ako kesa sa lahat ng anting-anting na taglay mo. Hindi kita papatayin. Hindi yan ang aking trabaho. Ang trabaho ko ay ang palayain ng mga taong nasaktan mo. At sa mga salitang iyon, inilagay ni Mang Karding ang bato sa noo ni Ayoy. Sa noo ng katawan na ngayon ay walang laman, naghihintay sa pagbabalik ng kaluluwa nito. Bumalik ka na, Ayoy. Bumalik ka na sa iyong katawan.
Bulong ni Mang Karding. Naramdaman ni Ayoy ang isang puwersa na humihilas sa kanya. Isang puwersa na mainit at maaliwalas. Isang puwersa na parang yakap ng isang magulang. At sa isang iglap, bumalik siya. Bumalik siya sa kanyang katawan. Pagmulat ni Ayoy ng mga mata, sa unang pagkakataon sa loob ng maraming linggo, siya na ang may kontrol. Nakita niya ang kanyang mga kamay. Naramdaman niya ang kanyang mga binti. Narinig niya ang tibok ng kanyang sariling puso. Ayoy, ayos ka na ba? Tanong ni Mang Karding. Hindi nakapagsalita si Ayoy. Napaiyak siya. Isang iyak na puno ng kalungkutan, pagsisisi, ng kaginhawaan. Mang Karding, si Dagul ho. Nasaan si Dagul? Lumingon sila sa gilid ng silid kung saan nakahiga si Dagul. Nakadapa ito sa sahig, duguan ng dibdib, ngunit humihinga pa rin. Buhay pa siya. Ngunit kailangang magamot kaagad. Ngunit bago pa man sila makagalaw, umungol muli ang aswang. Nakatayo pa rin ito sa gitna ng silid, ngunit may kung anong nagbago sa anyo nito. Parang nanghihina ito, parang unti-unting nawawala ng kapangyarihan. Hindi pa to tapos. Hindi niyo ako kayang talunin. Ako ay... Ikaw ay wala na. Ang nagsalita ay ang ama ni Ayoy. Nakatayo ito sa likuran ng aswang. Hawak-hawak ang itak na laging kasama nito. Ngunit ngayon, may kung anong naiiba sa mga mata nito. May kung anong liwanag na dati ay wala. Bunok! Anong ginagawa mo? Tinatanggap ko na ang aking kapalaran. At sa isang iglap, sinaksak ng ama ni Ayoy ang kanyang sariling dibdib gamit ang itak. Ang dugo ay umagos. Hindi kulay pula, kundi itim. At habang umaagos ang dugo, sumigaw ang aswang. Hindi. Hindi mo ito maaaring gawin. Nakatali tayo sa isa't isa. Kung mamamatay ka, mamamatay din ako. Alam ko yan. Yan din ang dahilan kung bakit ko ito ginawa. Bumagsak ang ama ni Ayoy sa sahig. At kasabay nito, bumagsak din ang aswang. Ang kanilang mga katawan ay magkatabi. Parehong namatay. Parehong nawala. Tay! Sigaw ni Ayoy. Tumakbo siya papunta sa kanyang ama. Ngunit huli na ang lahat. Nakatingin sa kanya ang kanyang ama. Ang mga mata ay punong-puno ng pagsisisi. Ayoy, patawarin mo ako. Hindi ko alam. Hindi ko alam na ganito ang magiging resulta ng lahat. Akala ko kaya kong kontrolin ang lahat. Pero nagkamali ako. Nagkamali ako ng malaki. Tay, huwag kayong magsalita. Gagamutin namin kayo. Pagsusumikapan namin na maisalba ang buhay ninyo. Huli na, anak. Huli na para sa akin. Ngunit hindi pa huli para sa'yo. Mabuhay ka, Ayoy. Mabuhay ka ng maayos. At huwag mong gagawin ang mga pagkakamali ko. Nagpasakop ako sa isang demonyo. At sa mga huling salitang yan, pumikit na ang mga mata ng ama ni Ayoy. Ang kanyang paghinga ay tumigil. Ang kanyang puso ay tumigil din. At sa kanyang tabi, ang aswang ay naging abo. Isang bunto ng abo na tinatangay ng hangin na pumasok mula sa nabasag na bintana. Lumipas ang mga linggo. Si Dagul ay gumaling. Salamat sa gamot ng tatay niya. Ang sugat sa kanyang dibdib ay nag-iwan ng malalim na peklat
ngunit buhay pa rin siya. At para kay Ayoy, yon ang pinakamahalagang bagay. Inilibing nila ang ama ni Ayoy sa isang tahimik na seremonya. Wala gaanong dumalo. Ang pamilya ay hindi kilala sa barangay at ang mga kapitbahay ay may sariling mga bulong-bulungan tungkol sa kung ano talaga ang nangyari noong mga gabing yon. Pagkatapos ng libing, nagpasya si Ayoy na lisanin ang lahug. Masyadong maraming alaala ang nakatago sa mga sulok ng kanilang tahanan. Mga alaala ng takot, kalungkutan, kamatayan. Kailangan niya magsimula muli sa ibang lugar. "Saan ka pupunta?" tanong ni Dagul noong araw ng kanyang pag-alis. "Hindi ko alam. Pero sa Maynila siguro. O sa Mindanao. Kahit saan. Basta malayo rito." "Mag-iingat ka, Ayoy, ha? At tandaan mo, hindi mo kasalanan ng lahat. Hindi mo kasalanan ng ginawa ng iyong ama." Napangiti si Ayoy. Isang mapait na ngiti. "Alam ko, pero hindi ko rin makakalimutan. Hindi ko makakalimutan ang ating mga kaibigan. Hindi ko makakalimutan ang kanilang mga muka. At yon ang dadalhin ko habang buhay ako." Niyakap siya ni Dagul. Isang yakap na puno ng pagmamahal at pagtanggap. "Kaibigan pa rin kita, Ayoy. Kahit anong mangyari, kaibigan pa rin kita." Bago umalis si Ayoy, dumalaw siya kay Mang Karding. Nakaupo ang matandang manggagamot sa harap ng bahay habang pinagmamasdan ng papalubog na araw. "Mang Karding, salamat po sa lahat, ha. Kung hindi dahil sa inyo, patay na sana ako. Patay na sana kaming lahat." Hindi ako nagligtas sa iyo, Ayoy. Ang nagligtas sa iyo ay ang iyong sarili. Ang iyong kalooban na mabuhay. Ang iyong pagmamahal sa iyong mga kaibigan. Ang iyong pagtanggi na sumuko kahit sa pinakamatinding kadiliman. Yon ang nagligtas sa iyo. Pero, paano niyo po nalaman? Paano po ninyo nalaman ang tungkol sa aking ama at sa aswang? Napabuntong hininga si Mang Karding. Matagal na ako nagmamasid, Ayoy. Noon pa, alam ko na may mali sa inyong pamilya. Nararamdaman ko ang kadiliman na nakapaligid sa inyo. Ngunit hindi ako maaaring kumilos hanggat hindi pa dumarating ang tamang pagkakataon. At yung tamang pagkakataon ay nung magdesisyon ng iyong ama na lumusob sa aking tahanan. Sa sandaling yon, may karapatan na akong ipagtanggol ang aking pamilya. At sa pamamagitan nun, nagawa kong palayain ka. Napatahimik si Ayoy. May tanong na gusto niyang itanong, ngunit natatakot siyang marinig ang sagot. "Mang Karding, yung tatay ko ba, masama ba siya talaga?" Ang iyong ama, Ayoy, ay isang taong nawala sa daan. Noong una, mabuti siyang tao. Nagmahal siya sa inyong pamilya. Nais niyang protektahan kayo. Ngunit sa pagnanais niyang magkaroon ng kapangyarihan para protektahan kayo, nahanap niya ang maling daan. At nang matuklasan niya ang kapangyarihan ng aswang, unti-unti siyang nabago. Unti-unting naging alipin siya ng kadiliman na akala niya'y kaya niyang pamahalaan. Kung ganun, Mang Karding, wala bang kasalanan doon ng tatay ko? Meron siyang kasalanan, Ayoy. Hindi maaaring sabihing wala. Ngunit ang kanyang kasalanan ay hindi dahil sa siya ay pinanganak na masama. Ang kanyang kasalanan ay dahil sa kanyang mga pagpili. Ang pagpili na gamitin ang kadiliman. Ang pagpili na magparusa sa halip na mag-aruga. Ang pagpili na kontrolin sa halip na mahalin. At sa huli, naging alipin siya ng kanyang sariling mga pagpili. Mang Karding, maaari po bang kayo ang magturo sa akin? Hindi po ang mga itim na sining. Hindi ko gustong matulad sa aking ama. Ngunit nais kong matutunan
kung papaano tumulong sa mga tao. Nais kong matutunan kung paano labanan ang kadiliman, kung paano protektahan ang mga mahihina. Napatingin si Mang Karding sa mukha ni Ayoy. Nakita niya roon ang isang bagong tao. Hindi na ang batang natutulog sa takot. Hindi na ang binatang walang kayang gawin kundi ang manood. Nakita niya ang isang taong nakaranas ng pinakamalalim na kadiliman at lumabas doon na mas malakas, mas matalino at mas desidido. Mahaba ang magiging paglalakbay mo, Ayoy. Mahirap at mapanganib. Maraming sakripisyong kailangan mong gawin. Nakahanda po ako. Tumayo si Mang Karding at pumasok sa kanyang bahay. Nang bumalik siya, may hawak siyang isang bagay. Ang parehong itim na bato na ginamit niya noong gabing yon. Ito ang bato ng mga manggagamot. Ipinasa ito sa amin ng aming mga ninuno mula pa sa panahong bago dumating ang mga dayuhan sa ating lupain. Ang batong ito ay may kapangyarihang magbunyag ng katotohanan, magpalayas ng kadiliman, at magprotekta sa mga walang kalaban-laban. Simula ngayon, ikaw na ang tagapag-ingat nito. Tuturuan kita ng lahat ng aking nalalaman. At pagdating ng araw na handa ka na, ikaw na ang susunod na manggagamot ng ating mga kababayan. Kinuha ni Ayoy ang bato. Mainit ito sa kanyang palad at naramdaman niya ang isang uri ng kapangyarihan na umaagos mula rito. Isang kapangyarihang iba sa kapangyarihan ng kanyang ama. Ito ay hindi nakakatakot, hindi nangingibabaw. Ito'y nagbibigay ng lakas, pag-asa at direksyon. Maraming salamat po. Makakaasa po kayo na hindi ko po kayo bibiguin. 5 taon ang lumipas. Si Ayoy, na ngayon ay 32 taong gulang na, ay naging isa sa mga kilalang manggagamot sa Cebu. Hindi siya nagsanay sa lahug. Masyadong maraming masakit na alaala roon. Sa halip, lumipat siya sa isang maliit na baryo sa kabundukan ng Konsolasyon kung saan tahimik ang buhay at malayo sa mga ingay ng syudad. Sa mga taong lumipas, marami siyang natulungan. Nagpagaling siya ng may sakit, nagpalayas ng mga masasamang espiritu, at nagturo sa mga kabataan ng mga sinaunang tradisyon ng kanilang mga ninuno. Ngunit higit sa lahat, natutunan niyang patawarin ang kanyang sarili. Nakilala rin niya ang isang rebelde na nagtatangan ng mga karunungang pangumbate. Nagustuhan ito ang pamamaraan na kanyang alam, kaya nagpa siya ito na pasahan siya ng dagdag karunungan. Ayon sa rebelde, hindi na ito nakasisiguro kung buhay pa ito sa mga susunod na araw. Kaya hangad nito na merong taong magpapatuloy sa karunungan niyang taglay. Kaya nang marinig ni Ayoy ang sinabi nito, di siya nagdalawang isip. 2 gabi lang silang nagsanay at nakuha niya ang lahat ng mahalagang aral nito. Pagkatapos, iniwan ng rebeldeng yon ang isang punyal. Ayoy, kaibigan, ikaw na ang bahalang mangalaga sa punyal na ito. Lahat ng pangkumbating hindi ko pa alam ay nakaukit dito. Pero mag-iingat ka, sapagkat ang punyal na yan ay sinusundan ng mga aswang. Mabango ito sa pangamoy nila, parang bagong silang na sanggol. Maraming salamat sa regalo mo. Hindi ko to makakalimutan at makakaasa ka. Naiingatan ko to hanggang sa aking kamatayan. Matapos ang kanilang huling pag-uusap, ay hindi na sila nagkita. Naging maayos na rin ang buhay niya sa Konsolasyon. Pero nang marinig niya ang tungkol sa pagkamatay ni Mang Karding, nagkaroon siya ng mga alalahanin. Nabalitaan niya kasi na lumayas na si Dagul dahil ayaw nitong tanggapin ang ipinapasang aral ng kanyang ama. At magmula noon, unti-unti nang naging pugad ng mga nilalang ang lugar nila. Noong una sinikap niyang wag itong pagtuunan ng pansin. Pero sa katagalan, hindi na niya naatim ang mga balitang ipinapadala ng hangin hanggang sa magpasya siyang bumalik. Unti-unting nagbago ang anyo ng lahug ng muling tumungtong doon si Ayoy.
Hindi na ito ang baryong iniwan niya 5 taon na ang nakalipas. Marami ng bahay na kasarado kahit maliwanag pa ang araw. Pagsapit ng dapit hapon, halos wala ng taong naglalakad sa mga daan. Ang mga magsasaka ay maagang umuuwi. Ang mga tindahan ay nagsasara bago pa lumubog ang araw. At maging ang mga aso ay hindi na kumakahol kapag sumasapit ang hating gabi. May kakaibang katahimikan na bumabalot sa buong lugar. Hindi yon katahimikan ng kapayapaan, kundi katahimikan ng mga taong matagal nang nasanay sa takot. Tahimik na naglakad si Ayoy habang pasa ng maliit na bayong na naglalaman ng mga halamang gamot, ilang perasong bato na ibinigay ni Mang Karding at ang punyal na iniwan ng dating rebeldeng nagturo sa kanya ng mga pangkombating karunungan. Hindi man ito magarbo sa paningin, bawat gamit na dala niya ay may sariling silbi. At higit sa lahat, hindi na siya ang dating binatang nanginginig sa harap ng aswang. Sa bawat hakbang niya ay ramdamang disiplina ng isang taong maraming taon na naglaan ng buhay sa pagsasanay. Hindi pa man siya nakakarating sa dating bahay nila, ay may naramdaman na siyang kakaiba. Bigla siyang napahinto at kasabay nito ay unti-unti niyang hinayaang kumalma ang paghinga. Ilang segundo lang ang lumipas. Bumukas muli ang kanyang mga mata. Nagmamasid kayo. Mahina niyang sambit. Sa mga sanga ng mangga, sa bubong ng lumang kamalig, sa ilalim ng tulay, may mga matang nakatitig sa kanya. Hindi tao, kundi mga nilalang at alam niyang alam ng mga ito kung sino siya. Hindi siya dumiretso sa lumang bahay nila. Sa halip ay nagtungo siya sa puntod ng kanyang ama. Tahimik siyang lumuhod. Dahan-dahan niyang inalis ang mga tuyong damo. Pagkatapos ay naglagay siya ng mga bagong bulaklak. Mahabang sandali siyang nakayuko. Mahinahong inaalala ang mga nakaraan nilang magkasama ng kanyang ama. Naging emosyonal din siya sa tagpong yon. Hindi niya halos maisip na darating ang panahon na muli niya itong bibisitahin. Pagkatapos ng kanyang pagbisita, tsaka siya nagpahangin habang nag-iisip ng malalim. Pinagmasdan niya ang mga kabahayan sa paligid, ang mga musmos na naglalaro, at ang mga taong abala sa araw-araw nilang buhay. At nang medyo manawa na siya sa ganoong tagpo, tsaka siya tumungo sa bahay ng kanyang kapatid para makituloy. Mas pinili niya roong pumunta dahil alam niya na ito lamang ang makakaunawa sa sitwasyon niya. Tahimik ang mga sumunod na araw, ngunit hindi nagpakakampante si Ayoy. Araw-araw niyang nililibot ang lugar. Pinagmamasdan niya ang mga lumang bahay, mga puno, mga balon, at mga lugar na matagal nang iniiwasan ng mga taga roon. Hindi siya naghahanap ng bakas ng tao. Ang hinahanap niya ay ang amoy ng mga nilalang at hindi siya nabigo. Pagsapit ng 5 gabi, biglang umalulong ang lahat ng aso sa barangay. Isang malakas na hangin ang umalpas mula sa dating bahay nila. Kasunod nun ay naglabasan ng mga paniki na tila itim na ulap na sumakop sa buong kalangitan. Nakatayo lamang si Ayoy sa gitna ng lumang daan. Nakapikit, mahigpit ang hawak sa punyal. Maya-maya, dito na nagsilabasan ang mga nilalang. Nakita niya itong gumagapang sa mga bubong. Pilit siyang sinusubukang takutin. Ngunit imbis na panghinaan, napangisi lamang siya. Marami na siyang naranasang ganoong pangyayari, kaya hindi na ito bago sa paningin niya. Di na rin siya nakakaramdam ng anumang takot dahil alam niya na kayang-kaya niya itong pasukuin kung yun ay kanyang nanaisin. Sa gabing yon, 6 na aswang ang naglakas loob na magpakita. May kasama itong gabunan na nagbibigay utos sa kanila. May mga dala-dala rin itong mga sigbin para masiguro ang kanilang pagkapanalo sa dumating na dayo. Pagsilay ng mga nilalang na yon, kagad itong sumugod, ngunit bago pa man tumakalapit, hindi nito napansin ang paggawa ng mga simbolo ni Ayoy sa hangin.
At ang mga simbolong yon ang nagwasak sa kanilang mga katawan ng hindi nila namamalayan. Sa isang kisap mata, bumagsak ang mga nilalang na agnas na. Kaagad niya itong tinalikuran, kasabay ng marahan niyang paglakad pabalik sa bahay ng kanyang kapatid. Sumapit ang sumunod na umaga. Ramdam niya ang pagkaalarma ng mga nilalang. Napansin din niya ang mga mangkukulam na nagpapadala ng sumpa sa hangin at mga mambabarang na nag-uutos ng mga insekto para manmana ng kanyang tahanan. Ngunit lahat ng kanilang ipinapadala ay madali niyang natutupok. 3 buhay na salita lamang ang kinakailangan niya para maubos ang mga ito. 4 na araw siyang nakipaglaro sa mga nilalang na yon. Sinubukan niya ang hangganan ng mga lakas nito at inasar niya yon para lamang maipakita ang pagitan ng kanilang mga lakas. Akala niya matagal-tagal pa ang gagawing pagtitimpi ng mga ito, pero pagkaraan lamang ng 2 araw, nagulat siya nang bigla itong lumusob sa bahay ng kanyang kapatid. Naabutan siya ng mga ito na nagpapahangin sa labas, kaya nang makita niya yon, abot langit ang naramdaman niyang tuwa. Nagpakawala ng napakahabang alulong ang pinakamatandang gabunan. Sa isang iglap, tila nabuhay ang buong paligid. Mula sa mga puno, sa mga bubong, sa ilalim ng mga kariton, maging sa madidilim na eskinita, nagsilabasan ang mga nilalang na ilang taon nang nagtatago sa lahug. Hindi lamang 6 o 10 ang kanilang bilang, mahigit 50 aswang ang sabay-sabay na lumitaw. May mga sigbi na gumagapang na parang malalaking aso, may mga nilalang na kayang magpalit ng anyo, at may mga mangkukulam na nakatayo sa malayo habang bumubulong ng mga sinaunang ritual. Ang mga ordinaryong tao ay walang napansin. Para sa kanila, tahimik lamang ang gabi. Ngunit para kay Ayoy, ang buong baryo ay isa ng malaking larangan ng digmaan. Sa wakas, mahinang sambit niya habang dahan-dahang inilalabas ang punyal. Pagkasambit niya ng mga katagang yan, bigla niyang iwinasiwas sa ere ang sandatang hawak niya. At bago pa man ito matitigan ng mga nilalang, nagpakawala ito ng kumpul-kumpul na liwanag. Nabulag sila saglit, pero kaagad din nilang nabawi ang kanilang paningin. Ngunit pagbaling nila ng tingin kay Ayoy, nakita nila itong nakatayo habang nakatutok sa kanila ang dulo ng punyal. At gamit lamang ang 7 buhay na salita, bigla silang nakaramdam ng napakainit sa kanilang mga katawan. Sinubukan nila itong labanan gamit ang kanilang mga orasyon, ngunit hindi ito umubra hanggang sa napilitan ang iba sa kanila na lumipad, tumakbo, para lamang makatakas sa ganoong uri ng pakiramdam. Ngunit hindi pa man tumatagal, unti-unti na nitong tinupok ang kanilang mga katawan hanggang sa wala nang ni isa sa kanila ang nakaligtas. At noon ding mismong gabi, lahat ng nilalang na naninirahan sa kanilang barangay ay naglaho na parang alikabok sa hangin. Kinabukasan bumalik ang kapayapaan na kanyang kinalakihan. At doon nagsimula ang panibago niyang buhay. Kalaunan, nang makagawa siya ng sariling bahay, lumipat siya roon. Dito niya ipinagpatuloy ang kanyang paninilbihan hanggang sa tuluyan na siyang tumanda. Ngunit sa kabila ng katandaan, patuloy niya pa ring inaalagaan at ginagamit paminsan-minsan ang pamana sa kanya ng maestro niya at ibinigay ng kanyang kaibigan na pangkombating punyal at bato ng mga manggagamot.